nakaupo. Nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran? Mataas na pader, pinapaligiran at nakapilang mga mamahaling sasakyan. Mga patay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami yang nakabarong. Lumakas man ang ulan ay walang butas sa bubong. Mga plastic kutsara na hindi kilala ang tutulong ng kanin. Siputi ng gatas na nasa kahon. Kahit hindi Pasko sa lamesa ay may hamon. Ang sarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila, dito mo rin matatagpuan ng tao na nagmamay-ari ng isang upuan na kung may pagkakatao'y pinag-aagawan. Kaya naman hindi niya pinakakawalan. Kung makikita ko lamang siya ay aking sasigawan. na nakaupo. Kaya lang. Ganyan